Ayan guys, so mag-Okada muna kami. Char. Nag-vlog na. Tara. Sama namin ang si ate, si ina. Maligaya. Alam mo doon kuya? Yata. Okada. Magkakasino kami guys. Sino nga ba may sabay? Sila ba yung nagpunta dyan kasama si Doña Tina? Pumunta kami dyan, nagkakape lang libre kape dyan. Gala-gala. Oo, gala-gala sa galan. Tapos pag... Kaya bawal ka mag-camera dun sa bawal. Tapos nagkakape na lang kami doon, libre. Libre yung kape. So maraming inspection, non-inspection. Tapos so ito ang bubungad sa inyo guys pagpasok nyo dito sa Okada. So dito sa Okada. So sila yung mga kasama ko guys. Ayan. So kanya-kanyang picture. So pagpasok nyo dito guys, ito makikita nyo. Ayan, dito lang sa bungad. Ang ganda guys. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. So ayan guys, nandito naman tayo sa harap na ng casino. Ayan, so ang ganda dito mamasyal guys. Ayan, napakaganda. Ayan, so hanap tayo dito, lakad-lakad lang tayo dito guys. Ayan, so mamaya na lang daw kami guys, naglilibot, kakain daw muna kami. Ayan, so ayan guys, andito kami ngayon sa Medley Buffet. Ayan, ang ganda ng nila din dito guys. Medley, oh diba? Medley Buffet. Medley Buffet. Two hearts running wild. Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. So ito yung table namin guys. Ayan, so walang tao dahil andun na sila, nagunguha na ng pagkain guys. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Mamayain. Order niyo to. Ay, wala na yung ating ano, yung sinasabi nyo. Ay, after 10 minutes pa kasi. Pero nag-order ka tuloy? Hindi naman yung na-order, kukuha ka lang po. Di ba di-deliver? Hindi, kuha ka doon kasi. Yan, kinuha namin. Wala ka lang doon sa lupa. Mamaya may screen pa, bakit? Inalaman namin. Sabihin mo na table ten. Inalaman ko sa table ten. Uy! Ba't ka meron? There's few pieces of lobster over there. Wow! Wow! Did you want, anong luto ang gusto niyo? Buttered. Buttered na, garlic butter? Oh yeah. Oh. Can, I'll just bring it over there. Oh. Garlic butter dan sa... Ano tayo nyo? Ano bang ano? Singaporean po. Singaporean is meat and cheese. Pero di naman po siya mga... Do you want to try that? Singapore. Yeah. Thank you. Kamukha niyo. Aisa. Aisa. Oh, gusto mo lang kumain pala po? Ay, hindi mo ba kami sa kalamis ka? Ang kasi Jay. Dami si Jay sa kanya. Ang mamay. Hindi tayo talaga ako dito. Okay. Gusto mo? Luto na. Ako na-stop pa. Pati yan. Pitang-pitang buhay na yan. Masarap magkamay. Masarap mo? Magkamayin. Sabang na labing gusto. Ito. Tahong. Steam lang. Mana 6 lang. Okay lang, sir. Kung sino lang, kung ilan lang yung kakain, yun lang yun. Oh. So, dito naman tayo sa cheese room, guys. Ayan. So, magmo-montage na lang tayo dito, guys, kasi may CPR, may song, guys. Ayan.
change the, like, how much cheese rotation do you guys do? Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Ingin natin. Huwagan ko na. Pinutsa, inis. Kutsara sinitor. Kutsara sinitor. Kawawa naman yung dumplings. Alam mo. Salamat sa tono. Alat. Kasi nakapag-swimming na sa soy sauce. Kanina na ano ko eh. Okay, Ito. nakaya mo kanina? Sige nga. Sapa. Take to. Hindi mo na sinusaw eh. Inausok ko. So ayun guys, tapos na kaming nag-lunch, kaya mamaya guys ay pupunta na kami sa windmill sa May Pililya guys. Yan guys, so pupunta kami na Rizal windmill. Say hi. Hello. Hindi ka sasama, sis? Hindi ka sasama? Sa Rizal? Walang baba. Hindi, kahit dadanin din naman hihinto. Tatalon siya. Pipilayan.